Yung pag-edit ma. Bigyan. Aba, may nakapuntak na. Siyempre, ang aking best friend. Best friend na maganda. Yellow. Ay, na ano na ba ito? Kalahin pala tayo. Purple on. Yellow again. Yellow on. Green on. Orange on. Beb, kung makikita mo itong video na to, Beb, galingan mo pag-edit. 1, 2, 3, 4, 5. At sana pumatok, Beb, no? Okay lang tumaba ako ng tumaba, Beb. Basta magkapera lang tayo. Para umangat ang ating buhay.